Let's explore Kampo Juan, a heritage museum, extreme eco-adventure situated at Manolo Fortich, Bukidnon. Established in April 2011, Kampo Juan was named after Dr. Juan Acosta, a well-known scientist who pioneered engineering pineapple breeding in Bukidnon. I believe ang Kampo Juan features a century-old heritage house that came from Pangasinan. This heritage house was about to be demolished, but the Acosta family decided to ship it to Bukidnon, rebuilt piece by piece for everyone to enjoy. So tara, samahan nyo kami. Let's explore Kampo Juan here at Manolo Fortich, Bukidnon. araw-araw maghihintay, hawak lamang ang sinabi mo, baka mahal mo rin ako. Tama na sa'kin ng minsay, binigyan mo ng pag-asa, basta't mahal kita. Ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love you. I believe may ibang pangarap ka, at kahit tagal nating di magkikita, kung saan kadalhin ang puso mo, asahan mo ang pag-ibig ko'y sa'yo. Lumipas ang araw at parang kay tagal, sa mga bituin nakatingin, kausap ay ikaw. Araw-araw maghihintay, hawak lamang ang sinabi mong, baka mahal mo rin ako. Laman na sa'kin ng minsay, binigyan mo ng pag-asa, basta't mahal kita. Ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love you. Ang buhay ko'y ikaw kailan pa man, kahit tayo'y mag-alayo, tadhana na ang siyang daan ng pag-ibig mo'y maramdaman, basta't ito ang pangako ko. Araw-araw maghihintay, hawak lamang ang sinabi mong, baka mahal mo rin ako. Laman na sa'kin ng minsay, binigyan mo ng pag-asa, basta't mahal kita. Ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love you. Ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love you.